Tandaan mo yung pinunta natin ah. Ay, meron pa pala dito. Malay mo, mas maganda dito. Lechon house. Hindi yan. Cute yan. City buffet yun eh. Parang yung sa ano. Ayan. Puta. Ay, ayan. Ano ba yan? Ay, September 22 soon to be open. Kuya Jay. Kuya Jay na. Oh, may ice skating na. Ayan, meron na ring ice skating dito sa SM Fairview. And SM Fairview. Ayan. Ayan guys, bababa tayo. Marami pala siyang magiging soon to be open, oh. At tingnan nga natin doon. Pero gagawin natin doon. I think ito yung pinakakalas na to, no? Floor. Ayan, magbo-buffet kami. Ayan, city buffet. So, hindi pa siya open. Time check is only 10 o'clock. To be sport. I think there's a lot of changes going on in SM Fairview. Sport. Kahit ano na dyan. Ah, siya ba may-ari? Urban Athletics. Adidas. Naman, nasa mall eh. Oh, original. Patik ko kayo yung Kasi wala namang magawa ng Adidas dito. So, sa Vietnam siya, pinaka-main. Tapos pagka dinala na dito, meron yung mga patong-patong gano'n. Hindi dyan. Sa bayan siya kasi, alam mo bakit? Kasi malapit sa kanya, hindi siya pwede sa malayuan. No? Hindi kasi magkasya yung mga maganda sana mga magpagutom tayo, magpagutom para madami tayo makain. Hindi mo naman sa daan. Ano to, under, ano, upper level? Upper, ano yun?
upper ground. Punta tayo sa store. All for you. Ano yan? Parang ano to ah. Wait, check natin. Ay, ito yata yung sinasabi sa anggip na ba yun? Ay, ito yung nga yun. All for you. Nabili mo din ako Winterberry. Yan. Lasot. Okay na. O, kain muna tayo tapos balik na naman tayo mamaya. Ah, wala pa.